Tapos hindi pa niya nakukonect yung ano niya. Yung, di ba yung camera niya hindi pa na nakukonect sa phone. Tingnan mo kung ilan yung ano mo. 42 kailangan na-update. I-update mo. Una yung Instagram. Nakakaloka, hindi update Yan, yung Instagram. Yan. Na mag-update pa yung ilang beses. Kailangan mo na-update mo. Update pa lang tayo. Bakit hindi ka nag-update ng app? Baka yung YouTube mo, pang ano pa yan, 2010. Kailangan din niya update yung YouTube niya. I-automatic update mo. Pwede na ba? Kasi yung na nag-update dito eh. Obviously, it doesn't update. Sure ka na-update dyan. Alam mo ka sa Netherlands. Doon sa malayo. Hello, Wonder. Meron. Jelay. Hello, Minay. Mimay. Mimay! Ang ganda ng isa kamukha ni Miss Venus. Oo! Proud naman. Proud friend Venus. Rock. Sana. Hi, Kati! Miss your vlogs na! Yeah, kailan ka mag-vlog? Ngayon! Live. Tsaka na guys, kasi ayoko muna ma-stress. Sa mga Buntit! baby. Ubus na yung pa! Ano, nag-review mo? Kung nakita niyo, may camera. Hello? Masaya naman pala kayo wala tayong gagawin. Mag-live lang tayo. Oh! Hindi na tayo mag-vlog. Naka-on nga yung ano mo, yung camera mo. Sige, mamaya na ito ba? Corner! Hi, I'm Abby Race, Lilith Down Under. Hi, Lilith! A shout out po from Denmark. Ano yun ang sabi? We're telling you about... Denmark! Ano to? Disco. Kanya Okay. Okay ka na! Okay na yan? Hi, girls! We're telling you, yeah, you're okay! Nice PJs na. Hi, Anne. Hello, ganda niya ko. Hi, Miss Venus. Nakamukha talaga yung isa ang maganda. Ulit-ulit. Hey, Mami, ano? Uy, move ka dito ka. Hi, ate maganda. Hello, Miss Cathy, Mr. Vlogs. I miss you guys. Oh, na-miss ko na Oo nga eh. nag-vlog ka, Kat. Huwag mo pilitin. Mag-vlog ako. Baka umiyak yan. Baka si Emotional pa. Emotional what? Emotional pa. Emotional. Buksan natin to. Sige. Parang ito, isang bukas na. Ito, huwag na naman natin buksan ito titigas. Guys, pink floppy. Fairy floss. Yeah, fairy floss. Amoy patatas. Patatas naman talaga. Amoy amoy. Ano siya? Sweet potato. Sito. Okay lang. Heart rate. Hello, cutie. Cutie Masarap? patatis. Ano siya? Sweet. I am Claude. Yum! Napusuan ko na. Punta ko sa kabila. Makalingang. Napusuan ko na punta ko sa kabila. Si Anne, naka-ano natin? Si Anne, naka-live. Paano kayo lang pala yung tatlo? Oo nga. Ang ano? Dito kaya ka, yun na. Tama na yung kanina yung nasa gilid ako eh. Ang laki ko na kasi, oh. Oo, dito ka na sa gitna. Medyo ka na, oh. Kasi hindi ka nakikita. Ako, magano yung ulo ko, oh. Chitang. Nakita yung ulo mo. Laki nga itong bow ko eh. Talangin yung phone ko. No, tamis. Parang kung masukal kinain ko. Buntit ka nga. Di ka na tamis. Sobrang tamis. Ay, sobrang tamis? Matamis. OA sa tamis. Alam, haba na itong vlog natin. Nagpabalang sila. eh. Panoorin niyo yung vlog nila. Daming tamis. Sabi na nabili? Mas Target. Mas masarap sa ano? Pilipinas. Nakutod kayo ng dingo? Sobrang tamis. Philippines. Yung pink. Over naman sa ka-pink na. Yung ano mo, yung dila mo na ano, stain. Ang blurred. Why? Saan? Which one? Saan? Blurred daw. Sa akin? Kay Rez. Luma na kasi yung phone ko. Grabe siya. Bakit Hello, blurred? Jonah, baby. Baka sa ano? Ay, gabi na mapapuyat daw si Buntis. Okay lang po. Natulog na yan kanina. Oo, natulog talaga ako. Talaga? Good girl. Pinagkandaan ko talaga sa start. Ay, lang, ano, nilive natin yung ginawa nyo kanina. Ay, Magkalat mo! Magkalat yung dalawa. Panoorin niyo yun, guys. Baka sa connection! Power cord. Baka sa connection! Power cord. Feeling namin connection kasi Connection, sorry. Like a choo-choo. nakag-connect kami kay Rez. Thank you
Tatlong tatlong phone yung nakakonect sa wifi, tapos yung ano pa, Apple TV. Yeah. Hindi ko talaga mabasa yung akin guys, ang layo-layo ng phone ko, ang liit Maliit pa. pala, no? Mas malaki yung sa sa Facebook. Ano yung sa'yo? Sa akin, ano? Mas ko na Facebook? Yung Hindi ko comment. ganyan dong. Pares lang ba? I don't know. Hindi na ako nagla-live sa Facebook. Enter sa bawat live na. Hi from Japan. Annyeonghaseyo. Hindi Japan. Korea. Lahat ng nandun, annyeonghaseyo. Hindi. Arigatou gozaimasu for watching. Magpapalap ka. Siyempre. Ano yan? Ano yan? Come to Canberra. Ano yung kang kamera? Hindi ba Kapag lonely nakalaw. doon? Mama doon. Super lonely daw doon. Oo, kapag kami. Is it true? Malungkot ba dyan? Hindi, sabi niya from Canberra siya. Ang hirap Kangaroo? basahin. Mahina yung connection. Kangaroo, Canberra. Canberra. May kangaroo doon. Ang hirap basahin. Kala ko kangaroo, ano yan? Ay, konnichiwa pala. Ano sabi mo? Arigatou gozaimasu. Parang ano ba yun ba? Arigato. Feeling ko arigato. Arigato. Andi, arigato pa ako. Pakbong. Ano yan? Ano yun? Arigato. Ito ko ano sabi niya? Oops, kiri ka rin. Oops, kiri. Arigato, pikpak mo. Doon, di naman ganyan. Pikpak, oy! Arigato. Arigato, pikpak mo. Magkaibang laro yun. Ew! Saan galing yun? Oray. Sinisi, no? Buo ka talaga. Bland. Sa'yo eh. Ano yun? Pikpak. Ano yun? Ano yun ba? Ano ba? Ay, Ano yun? Arigato, pikpak mo. Ano yun? Pikpak in the universe. Yung gano'n. Ano ba? Ask them. Ano yung pikpak? That is pikpak in the universe. Boom. We're playing. Open dapat. Dapat sarado. Para close. Open? Oh, sure ka marunong ka dito? Oo, sa amin, ano, pag may pera. Sige lang pera. Wala namang pera eh. Uy, dapat, pag may natalo, ano? May consequence. Ano natin yung ano? Bakit ikaw sunod? Ikaw na? Oh, yung tapon ko, Jack. Tapon ko, Jack. Akin yan. Malul, oy. Pag may natalo, ano? Ano May yung consequence. Ano yung consequence? Anong gumawa ko sa labas? Consequence natin dito. Mamatay na yung ano. Oo nga, lang. Hindi ka kila. Ano ba ito? Oy, tignan nyo nga yung bra. Oo nga, puro tao. Gabing-gabi na, may mga tao pa. Diyan. Ang pangit na ako dito, mga lighting dito. Dito lang. Sinisino. Lucky vlog lang. Ano pa yung lighting ko, ah? O, dito ang maganda. Tignan mo ganda yung lighting. Okay. Lagyan daw ng lipstick ang muka. Oh, sige, yes! Oh, yan. Uy, magmamasa sana ta. Sige. Okay. Sige, lipstick. Okay, kukuha Pero ako. Mamaya. Ano ba itong barahan ko, pangit? Sige na. Ayan na. Come closer, guys. Dito. Krista mo na parang retarded tayo dito. Retarded. Okay, there. Sige na. Gusto ko kasi pakita yung bra ka. Okay na. Ayan na, tapon ko, Queen. Dito nga itapon. Ay, sorry naman. Ba- Baka kailangan kasi ni Ray, ni Ann. Yan. Uy, giatay ang baraha, oy. Yan. Law ay. Otso. Makapagmura na hanggang isa. Matawa na ano lang, parang sa katulan nakatira talaga. Alam mo na mura yun? Yung atay? Anong atay? Giatay. Ano? Bisaya na. Giatay! Anong giatay? Hindi ko din Ayan, ma- king pa, oy. Yung atay, ano yun? Yung liver? Yung liver yung sa... Hindi ko alam kung bakit naging Ano ba, mura yun. puro naman tao, gabing-gabi na, daming tao. Ano ba? Sige, basahin natin. Alam, may tao ka na! Kapatid, ay sina, hi po. Hi From from Funny the Licious, I am Cloud. Nakapoy mabasa. Kapoy. O yan, tao pa. Galingin Dami ulo ko. kong tao. Galingin ulo ko. Galingin ang ulo ko. Ano? Ano? Kasi halagay nun. Hiligay Ah, na. okay. Oy, 9, that's mine. Wait. Hindi ko matapos-tapos yung vlog ni Ate Rez. Oh, so... Uy, tapos Wait, yun. itapon ko, 8. Otso. Panoorin niya yung vlog ko ba? Kaya... Ano yun? Nag-vlog? Vlog yung in-upload mo tonight? Wala na para hati? Wala na! Wala kang bahay! Oy, ano yung mga bahay na sunog? So, wala ka na. O sige, Pilde ka na, madam. ako yung malipstick. Sige, ano to trial? Wala pa. Wait lang, ayan, sa'yo pa yan. Ang bahay mo, Day. Ha? May bahay. Sige, Di ba pwede na? Di ba pwede walang bahay kapag merong... Ay, okay, fine. yes. Ha? Ayan, natakot naman ako. Ayan, natapon ko, 4. Perfect. Kainin mo. Kainin mo! Teka na.
kunin mo yung 4. Para ka ng bahay. Ay, Jay, hindi kinain. Patay na ako nito. Wala na. Wala Oh na. my God. Salamat. Jesus. Alright, bilangan. Oh my God. 8. Hello, oy! Talo-talo na ako. 23. Oh! 23. 26. Lipstick! Okay, no, try again. Doyo, Trial. I'm liking this game. Sige, huwag kang lipstick. Kuha ako ng red, ha? Yung hindi matatanggal. Yung marker. Yung matagal na tanggal. Sige na. Magbasa ulit tayo. Si Ann! Ang daya! Inulit! Sabi niya, Ano ba yan? Wala na kasi kami lipstick. Kapag natalo may lipstick. Natalo siya kanina, sabi niya trial daw yun. Last na yun, ha? Sana ako na lang yung Pinapakita pa yung baraha mo, Ray. Yan, mayroon akong 8 na ha? Kamunggay. Kamunggay, ha? Kamunggay. Ilagay sa tinola. Wait, kalunggay? Sa amin malunggay. Sa amin din. Oo, Kamunggay. sa amin kamunggay. Ay, bullshit. Lalong pumangit to. Ulit. Wala, ang ganda na sa yung akin kanino. Ano ba yung Ang kamay doyo. mo? Naghugas ka ba ng kamay? Siyempre, nagtulit ako kanina. Bakit ang baraha ko? Dahil. Type 6. Okay, Medium size. Oh, cool. Look at that. Oh! Wow! Wow. Wow! Wow. Sa bawat kayo, ha? Kasi Yes. ayoko magka-lipstick sa fest. Ito. Ang tsaka ng baraha, in fairness. Race, taga saan ka Cebu? Taga sa... Toledo. Ako nagsagot eh. Anong ng anak matikat? Victoria tuloy. Si ano? Veronica Rose. Victoria. Oo nga, ewan ko sa Sige na. Sa East? Awan. Sa pawan mo yan. Oh, ikaw na. Sige na, maybe. Nuibi. Ala, Nuibi. buwa niya pa yan. Ay! Puga. Tipoga talaga. Ay! Sa bang Nuibi. Manol! Ikadusto. Ano yan? 4978. Kinakaman ako. Nuibi pa, Day. Pasensya na, Day. Tay, bakit maybe die? Maybe? O, sige na. O, yun. O, sige na. Napaw pa pala yan eh. Meron akong mask. Tingnan mo ko. O, yun ang maraming naman. Si ano? Magmamask kami. Tingnan mo mukha. Bone at saka XO. Hulo! Si Ann. Mukhang pusa. Nakita ba? Ano mukha doon? Meow! Kabila, uy. Dapat sa kabila pala naman. Meow! Magmamask kami. Tatanggalin namin. Ano ba yung O, mas na tayo. picture? Oo, picture. Sige. Ano matataas? Pili tayo ng That's mask. for Ganda. fit. Parang libro. Okay, story time. Sephora. Story time. Okay. Yan. Pomegranate. Yan. Pomegranate. Ano? Yeah, facial mask. Okay, next. Yeah. What's this one? Yan. That's for lips. Eye mask. Tapos ito lip mask. So, eye mask. Just Wait lang, lip baka mask. And then, Naka-copyright tayo. hindi yan. Ipos mo Hand mask. Ipos mo na. Halahan mask? Okay. So, ilan ba yung face mask dyan? So, ito hand mask, Hindi ko nga alam eh. hand mask. The Ay, end. ito nasa likod pala. The end. Ito. Ilan So, ang ito facial mask? one. No strip yan eh. One. Tatlo ata. Two. Dalawa lang. Ay, dalawa lang? Oo. Ay, ano to? Kuha ko ng ano yan, lip at saka eye. Ay, may pala. Kuha ko ng isa ha. Ano to? Ano? Hand. Ito. Face. Wait, God, grabe yung lipstick. Ay. Walang Guys, gamot sa natanggal inggit. na namin yung mask. Wala talaga. Si Ann, kinain niya yung mask. Yung sinip. Ang pula ng ilong Yung mo. yung sa mask natin. Sinisisi Baka yung allergic ka mask. sa tea. Alam, medyo, kanino ba to? Okay. Kay Ann to, dalawa? Nagla-live na naman kami. Ano ba yan? Nagla-live na naman kami sa Instagram. Gala. Ray, sikat ka na sa office namin. Saan yung office niyo? Nakakaloka. Nasaan po ang hobby niyo? Nasa bahay nila. Nasa bahay nila. May sari-sari Sila nasa ibang bahay. I saw you every day po. Every day kasi pinapanood ang video, okay? Have a healthy... stalker? Papansin lang, te. Hmm. Ano yun? Yung ano, yung
Ano mo daw? Nag-comment? Hello Ate Reyes, love your videos. Hello. Asan po yung mga hobby niyo? Nasa ibang bahay. Si Dan uminom. Tapos Bachelor. yung mga asawa nila nasa mga bahay nila. I like you, Race. You seem very genuine. Genuine. Ayun. Sobrang Genuine. Nagalit nga ako kanina eh. Kakaloka. Hi po from Bicol. Hello, magagayon. Bicol Express. Magagayon na Bicolana. Bicolano. Ako ay Bicolana. Marunong ako mag-Bicol. Really? Yes. Like, ano nga? Magayon. Uy. Agoy. Ano nga? Bakit ako skit na? Hindi ko talaga. Halaan, kailangan ba i-on to? Or okay na ba to? Nag-charge na ba ako? Oh, yun. Yep, okay. Ano nangyari? Allergic ka sa ano? Sa mask? Oh. Hello. Seriously? Nasa inyo siya kasi. Hindi kasi nandito ako talaga siya. Oh. Alam tawag yung belly mo. Ang laki ko. Kaya ayoko sa gitna. Ang laki ko eh. Di naman, buntis ka eh. That's good, that's good. Ano na yung mga baby mo? Veronica Rose. Veronica. Pinapanood mo ba itong si ano? Para naman. Pinapanood mo si Super Mary Face? Hindi. Ano siya? Australian siya. Nasa US na siya ngayon. Buntis na siya. Feeling ko magkasabay kayo. As in... And, gumagawa siya ng mga updates every month. Wait, ano yung YouTube natin? Dapat nga gagawa rin ako ng updates kayo, no? Oo nga. No, not every month. Every week ka. Every week siya? Update siya. But this twice doing video a week. Yeah, I just can't. Because I'm working full time. Tapos... Ako na naman, pero I just... Saan baka lang tayo, hindi bawal sa akin. Ito siya katong. Super Mary Face. Ay, 29 weeks. Ano pa lang ako? 24 weeks pa lang ako. Okay. Yeah. Hindi pala kayo sabay. Pero yan, nag-update siya. Pero nakasabi, 15 minutes. Meron Ay, siyang sa akin, snakes, meron siyang tarantula. Alaga? Oo. Merong 3 snakes na ata silang alaga. Ang bayan ang weird naman. Parang hindi ko kaya Oo nga, mag-alaga. Sa Australia siya, meron siyang app na ina-upload na nagsasabi na yung baby mo kasing laki size. ng rabbit. What to ganun, expect. ganun. Oo. Dahil. Meron ka din nun? Nakasabi 15 minutes kaya pala sumagot yung ilong ko kasi Ilang minutes na matagal natin ano? Oo. 15 minutes nga. Sabi Told siguro, you 15 minutes. 45 minutes siguro sa Told you kasi bakit mo Ano sinigbo? yung sinasabi mo? Parang natuloy parang yung ilong ko. Pa-shout out daw. Ano pangalan niya? Persampang. Persampang. Hindi ko makita. Papatulog na ako ni Mama. Pinapatulog na daw siya ni Mama. Hello, bye-bye. Good night. Bubbly finger. Bye. Good night. Matulog ka na. Mag-swim si Mama. Nakakaloka. How old are you guys? Uy, ayoko sagutin niyo. ano? Ako pinakatanda. Di naman yun matanda. Uy, tama lang naman. Hala, nag-film ako. Alo. Hala, I've been filming. Uy, i-close na natin tong vlog. Bye, guys. Good night. Good night. Good night. First time na kasama ko kayo mag-close. Oo nga, Kayo mag-close. Kayo mag-close. Outro. Kayo mag-outro. Good night, guys. Good night, Bye. No hate, just love. Exactly. Be positive. Bye.